Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Ay na, Diyos ko po, Rode. Kimas ni George. Ay na, pati nagsayang. Nga pang 5 minutes. Udot. Ayun. Panalo. Sarap papakintong malunggay. Hindi nakakasawa. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.